si kwarta, Lunes hingga't Domingo, awan pa'y inana, ay duwati pagtrapakwam, tapno mabayadam, nakatado nga utang. Nandumtingan ti sweldo, palalot ragsak mo, diritso kajay bangko, nga ang deposito, di pa'y kayang umanay, bills nga gururay, lukuma di makigudwa, mi ang kasangking ka, ang dapat kumamadda. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, barok, yoras balitok may pariti sa dot. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, basang alis tut karaw mo, di ka at pampamayan. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, tata, obing bakit lakay awan di dumana. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, nana, naka-insured amin, oray aso ken pusa. Awan man serviken ka, agluto, aglaba ka, agplansya, agtalos ka, asikas wem anak yu, tawan katulong yu, di kay nga tamamating, kadi nakapagpati, min kastoy tibiyag mi. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, barok, yoras balitok may pariti sa dot. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, basang alis tut garaw mo, di ka at pampamayan. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika, tata, obing bakit lakay awan di dumana. Kasto'y tibiyang dito'y Amerika,